now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin na po. Maabig a buklas kumuyamin dito ng Bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Biyernes. Thanks God it's Friday. Pizza 31 sa buwan ng Hulyo 2026. Huling araw na ni Paring Hulyo. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Abalos Mojares. Kasama din natin si kapaborito Errol Horado.
At dyan sa may technical control, nandyan si Engineer Jael Franz Kayabyab. Kung meron kayong gustong iparating na mga reklamo, mga hinaing, mga sumbong, mga reaksyon, at maging ang mga opinion, mangyari lamang po ay tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayong magpadala sa ating Facebook page ng inyong mga pagbati sa inyong mga mahal sa buhay, mga magbe-birthday at magbibinyag. I-search lang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6:05 ng umaga. Good morning, Kairo. Good morning. Magandang umaga mo ngayon. Everyday, Mat. Oo. Every morning is a good morning. Yeah. Wala pong bad morning. May everyday, every morning at only mata. Correct. Malakas ang pangangatawan. Every morning is a blessing. Ayan, Pero ito ngayon ang balita, kapaborito Errol. Tuluyan na nga bang tanggalin ang system loss at value added tax sa singil sa kuryente matapos na ihayag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kanyang ikalimang State of the Nation Address o SUNA. Ante ko ano na Manny Pangilinan, sino magbabayad? Kaya nga nung system loss. Kung tatanggalin daw ang system loss at yung VAT sa kuryente, magbibigay ito ng negatibong epekto daw sa operasyon ng electricity sa buong bansa. Ang sinasabi ng mga nagpapatakbo ng kuryente, malaki ang mawawalang kita na maaaring makaapekto sa pagpapanatili ng maayos na serbisyo. Sa panayam ng Radyo Pangasinan kay Madam Risalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative, kung tatanggalin ang system loss sa singil ng kuryente, kailangan na magbigay ng subsidy ang gobyerno. Yan, may mga ano naman yan, may mga pag-aaral naman yan. Pwede nating panoorin, pakinggan yung ating interview kay Ma'am Risalinda Reyes ng Senpelco. Ayan, Engineer. Yung kay Madam Risalinda Reyes ng Senpelco para mapakinggan ng ating mga kababayan. Kaya yun, okay. Magandang umaga po sa inyo, Sir Errol and Sir Dennis. Magandang umaga din po sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong programa. Lalong-lalo na po sa lahat ng mga membership owners ng Senpelco sa aming mga nasasakupang lugar. Ma'am, ito po, may naman po pinag-uusapan yung systems loss at yung tax. Ano po masasabi po natin dito, Ma'am Risa? Tama po kayo. Actually, hindi lang naman ngayon na ignite lalo nung nagkaroon ng pronouncement ng ating mahal na Pangulo, si BBM, na ayon doon sa kanyang SONA ay tanggalin na nga po yung system loss charges doon sa electricity bill. So, nagkaroon din naman po ng pronouncement ang Asosasyon ng mga Electric Cooperatives sa ating bansa, sa PhilReca, na kung sakasakali na gano'n ang maging policy direction ng ating Pangulo, is tataliman naman po ang Senpelco. Yun nga lang po, Senpelco and all other electric cooperatives sa ating bansa. Yun nga lang po, hihingi din po kami ng tulong na magagaling sa gobyerno na kakayanin namin mag-operate as an electric cooperative kung magbibigay din po ng subsidiya ang ating gobyerno. Dahil
kung mga electric cooperatives din lang po ang tatanungin kung kakayanin nila na i-absorb yung amount ng system loss, hindi po. Because ang very nature ng ating negosyo ay non-stock, non-profit. Pass-on lahat po yung mga pass-through charges lang po ang mga yun. So, as far as I know, kayo po, kami po sa Simpelco, tatalay po kami kung ano man yung batas, pero dapat po ay magbigyan din po kami ng tulong na magagaling sa gobyerno. So, mas malaki yung problema kung sa kasalanan tanggal yung system sa electric Malaking epekto po sa aming operasyon. Usually ma'am, paano nagkakaroon ng system loss? Okay. Ang system loss po ay ito po yung mga nawawalang kuryente magmula po sa pag-produce ng kuryente from generator. Dadaan po yan sa transmission line, sa distribution, sa mga substation ng Simpelco, papunta sa mga transformers, sa service drop, hanggang sa ating kabahayan. Along the way may nawawala. Yun yung tinatawag nating mga technical losses. At sinasabi na inherent. Bali, pag sinabi natin inherent, nakapaloob na siya, kasama na talaga siya, na hindi talaga maiiwasan. Along the way, may nawawalang mga kuryente. Nawawala, hindi ko nagagamit sa tama. Doon sa papupuntaan. At gaano man ka-expert ang ating mga electrical engineers, yung mga nag-aaral tungkol sa kuryente, ay sila naman po ay talagang alam nila, aware sila na meron at merong mawawala. Hindi po yan matatanggal talaga. No matter how high-tech, how upgraded yung facilities. Maaaring mapababa kung talagang consistent na magaganda ang facilities mo, hindi malalayo ang lugar, na parang napakahirap na i-achieve, lalong-lalo na po dito sa mga rural areas. Magkakalayo po ang distansya, yung mga kumpul-kumpul ng mga kabahayan, malayo po mismo doon sa mainline natin, at nag-i-incur po tayo ng losses habang lumalayo po doon sa linya. So, ibig sabihin mo, habang bumabiyahe yung kuryente, may nawawala po doon. Tama po kayo, yung mga inherent losses, yun yung tinatawag nating technical losses. Wala pa dyan yung mga illegal na magawa ng activity, like May pangalawang klase yung system loss, yun yung non-technical losses. Nakapaloob po dyan yung sinasabi yung mga nawawalang kuryente dahil nga may gumagawa ng mga activities na hindi mo naaayon doon sa Pilferage Act na tinatawag, pagnanakaw ng kuryente. Pero maliit na portion lang po yun, yung non-technical portion na yun, yung non-tech na tinatawag. Kasi doon sa mga jumpers na tinatawag, maliit lang po ang representation nun. Non-technical losses kasama dyan yung halimbawa, mayroong unscheduled power interruption, biglang sumayad yung kawayan sa linya natin kasi hindi malinis. So yan yung mga non-technical losses po natin. Alam po yung ilan po sa ito po yung ipinapatas sa mga presyon sa systems. Ang Energy Regulatory Commission ay nag-set din po ng cap o yung parang ceiling. Kaya yung mga alinlangan, yung mga apprehension ng ating mga consumer na okay na magnakaw kasi sina-charge din naman sa atin. Hindi po. Mayroon din ceiling. Hindi po yan na kapag may mga nananakaw is i-charge na agad-agad. Mayroon din formula na ginawa ang ating Energy Regulatory Commission na nag-set ng cap sa mga electric cooperatives, 10.25% lang po ng mga nawawala, system loss na nawawala ng kuryente ang pwedeng i-pass on sa mga consumers. Beyond that, sinusubsidize na po yan ng kooperatiba. Ma'am, for clarification, yung pass-through, hindi po ang Simpelco ang nagpapataw ng mga amount na sinisingil po sa consumers. Tama po. Tama. Kaya sinabing pass-through kasi dumadaan lang po. Nangungulekta ang Simpelco, dumadaan sa amin, at nililimit din po namin. So, sa
mga in charge ng government agency at mga kumpanya. Yung biglaang pagtaas, hindi po control ng Sentel po yun. Most likely talaga, wala hong control ang mga distribution utilities kasi nga, ang volatile o yung talagang nag-determine ng pagtaas at pagbaba ay yung generation at transmission. Yung generation, alam po natin na energy products na ang energy ay deregulated. Di ba? Ang gobyerno mismo, walang kakayahan na tigpigilan ang presyo katulad po ng mga petroleum products natin. They could monitor, pwedeng makiusap sa mga nag-i-engage doon sa business na ito. Sabihan din nila, pwede nilang ma-monitor na sabihin nila, sumusobra ka na rin, nakitignan naman namin yung computation. Pero hindi nila pwedeng i-dictate kung ano yung presyo dito. So, kailangan nila po, ma'am, pag-aaralan ng puti yung pinipira, para hindi makapikuha ng presyo ng mga Tama po kayo. Itong batas na to na in-implement na po at na-aproban noong 2001 pa po. Marami na rin pong hakbangin ang ating government agency, ang NEA, kasama din po ang asosasyon ng mga electric cooperatives para tinitignan nila yung mga provisions na hindi na po siya relevant. Hindi na po niya nare-reflect yung tamang anong tawag para mas mabigyan ng justification yung magandang serbisyo. Mayroon ng mga proposal for amendments. Matagal na po yan eh. Way back pa, mga 5 taon na yan. May mga proposal yan. May mga dumarating na po sa aming mga communication letters for our comments doon sa mga proposal nilang amendment. Ma'am, lately, sunod-sunod po ang imbitasyon ng bawat munisipyo na nasasakupan po ng inyong serbisyo. Kumusta naman po ang mga imbitasyon na yun na Mawisa? Maganda naman po ang naging kaganapan doon sa mga pag-iimbita nila sa amin. Actually, nagpapasalamat din po kami sa lahat ng mga members ng mga sangguniang bayan, sa lahat ng mga munisipyo na nag-invite po sa amin. Dahil nabibigyan din po kami ng pagkakataon para maipaliwanag namin, maipaliwanag ng Simpelco ang side na hindi parang one-sided lang na ganito o ang laki-laki ng charge ng Simpelco, saan napupunta, gano'n. So, kami po ay labis na nagpapasalamat sa kanila for an opportunity to at least inform them kung saan napupunta ang bawat sentimo na sinisingil ng Simpelco. Okay, ma'am, lastly po, yung message po natin sa ating mga member consumers, itong patungkol sa VAT exemptions and system loss. Yung VAT exemption na yan, gusto namin i-inform sa ating mga consumers na yung ating mga party list representatives, mini-work out na rin po yan noon pa. Although, hindi rin po kami makapag-comment as of now dahil ang Simpelco ay isang utility na sumusunod lang po sa batas. Kung ano man po ang ipapatupad na batas ng ating Pangulo ng buong Pilipinas, sa buong Pilipinas, tatalima po ang Simpelco. Kung tatanggalin ang system loss, kung tatanggalin po yung VAT, kami din po ay isang consumer. Ako po ay personally isang consumer na magiging advantage po sa akin. Pero syempre, let us look at the bigger picture. Nawalan nga po ako ng system loss at VAT charges, pero hindi naman na makakapag-operate yung utility. Mas magiging at disadvantage. Pero syempre, maraming mga expert dyan na pag-aaralan kung ano ang mas makakabuti sa majority, hindi lang po isa. Yan po ang panayama ng Radyo Pangasinan kay Rizalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative na nakabase po dyan sa may San Carlos City. Kung sakali man na tanggalin ang system loss at yung VAT nabayarin sa kuryente, maaaring babawin din ng mga kumpanya ng elektrisidad
yung nawawalang pundo na ito ay babawiin nila sa ibang bahagi ng bayarin sa kuryente. May mga may mga negative at positive na reaksyon diyan. Kung tinanggal mo yung naturang system loss at saka yung VAT, siyempre maapektuhan ang operasyon ng utility o yung electricity. Kaya yun po yung dapat na pag-aralang mabuti kung narapat nga ba natanggalin yung naturang system loss doon sa mga bayarin ng mga consumers. Kung walang malinaw na pondo, baka maapektuhan yung pagpapanatili ng pag-ayos ng mga pasilidad na maaaring magdudulot ito ng pangamba sa supply ng kuryente sa buong bansa. Hindi naman siguro kasi ang pinag-uusapan dyan yung system loss. Kaya nga Yung system loss, so papaano sisingilin? Sino ang sabi nga ni Manny Pangilinan ng Meralco? Sino magbabayad? Kaya nga, yun ang kwanyan. Duga mo may tapat to. Sino magbabayar? So yun po yung kwanyan. Atan, apasalaya sa mambabayar, saray, consumer. Kaya para sa mga kwan naman, consumer, siyempre, advantage sa kanila yan dahil matatanggal yung system loss. Pero may disadvantage din sa hanay ng mga elektrisidad. Anong tuno sa ginawa at inikal dalabat Kaya nga. Inikal dalabat. Kaya nga yun ang ako. Pero, Ken, wala lisensya. Wala lisensya. Sige, may rename. Kumbaga, rename dalabat, mga Ken. Kaya yun ang kwan dyan. Hindi natin pinapangunahan kung ano po yung magiging desisyon ng Kongreso at Senado, maging ang pero may naghain na, di ba? May naghain na senador. Meron na si Senador Win Gatchalian. Naghain na ng pag-aminda doon sa EPIRA law. Pero siyempre, as a sikat tayo, talaga consumer, manlikat tayo sa atan. Correct. Yun yung mga advantage. Supamasoga manlikat tayo sa atan Correct. Siyempre, mababawasan ka ng bayarin sa kuryente. Kaya ano ang dapat gawin ng ating pamahalaan kung sakasakali man na tuluyang matanggal yung naturang system loss na binabayaran ng consumers? Ano ang kapalit? Para sa ganon, hindi naman masyadong maapektuhan ang operasyon ng elektrisidad dito sa bansang Pilipinas. Yung kung walang malinaw na kapalit ng pondo, baka maapektuhan nga. Kaya nga paano yung dyan, pagpapanatili at pag-aayos ng mga pasilidad na nagdudulot ng pangamba sa supply. Ang sistema ay subsidy. Paano naman mabibigyan ng subsidy ang mga utilities? Kaya nga. Alangan na magpondo yung gobyerno lalamat. Tinanggal nga yung system loss. Pero may kapalit. Pero ang kapalit niya subsidy. May nagmumungkahi na magbigay ng subsidiya. Kaya yun ang kwan dyan. Actually, yung system loss, yun yung mga nawawalang kuryente na hindi dumadaan sa mga metro o yung mga kontador sa mga households. Tulad ng yung linya ng kuryente kung nagkaroon ng brownout, di ba? Hindi natin sana mga brownout. May kwan na dyan, system loss na kwan dyan. May paliwanag sila dyan sa systems loss.
technical at non-technical. non-technical. Oo. Yung Ang technical, halimbawa ng technical, sabi nga nila, ay maiintindihan naman natin, yung technical, kunyari, yung sa transformer, transmission at distribution line, oo. yung pagbaba ng voltahe, yung pag-init ng mga kawad, yung ng kuryente, yan may mga luces po dyan. Mhm. Pero ang non-technical, Yan. ito yung masakit sa loob. Yung mga jumper. Yung illegal na connection o yung jumper. Oo. Pagnanakaw ng kuryente. Oo. Yung mga tampered o manipuladong metro. Mm. Yung maling pagbasa ng metro, kasama pala sa non-technical yan. Oo. Yung nagkamali yung yung nagre-reading. Mhm. Non-technical pala ang tawag dyan. Oo. Yung ito ngayon, yung billing o accounting errors, hindi na-collectang bayarin dahil sa mga administrative lapses, kasama pala yun. Ayun. Oo. So, dyan tayo sa may non-technical at so medyo madugo at ang sakit ng pagaw. Ayan. Bayaran mo may abalang sa lanis o akinabang. Ayan ang kon dyan problema dyan. Kaya dyan umaangal ang ating mga kabayan, especially mga consumers Mhm. Bakit ko babayaran yung hindi ko naman nagamit? Di ba? For example, dyan sa loob ng bahay mo, may gumamit ng bahay mo. Yung gumamit, yung nagbinta, iba pala yung magbabayad. Bakit mo babayaran yung hindi mo nagamit? Hindi, ganito na lang. Yung nagbakasyon. Bakasyon. Ng isang buwan. So, walang kuryenteng nagamit. Ilaw lang. Kaya nga. Di ba? Ilaw lang. Yung ilaw lang magdamag. Ang babayaran mo doon, baka mag-minimum ka. Bakit may iba na ang laki-laki ng bill samantalang walang tumira ng isang buwan o 2 buwan. Ayan. Yan yung mga non-technical. Babayaran mo na hindi mo nagamit. Ayan, So, tingnan natin kung ano po ang magiging kahinatnan itong isyong ito. Sa madaling sabi, yung technical loss, natural na pagkawala ng kuryente. Correct. Natural yung natural lang. Pero yung non-technical ay yung pagnanakaw, pandaraya, pagkakamali. Yan, sa pagsingil. Yan yung non-technical. Hindi naman doon sa pero ang tawag dyan ay system loss. Ayan. Alas 6:26 ng umaga. Good morning kay Zenaida Zamora Gilbert. Maabig yakabuasan, lalamat at si kayo ditan mga sir, sabi niya. Ganun din sa'yo dyan. Sa Canada ba ang kwan ni Zenaida? Meron din magandang umaga kay former. Alam mo na kung sino yung former. MDR. Former. Walakin dito, si Optimus Prime. Ganun ba? Alam mo yung bida sa may Transformer, si Optimus Prime, yung pinaka-head. Siya yung pinaka-head? Nakita ko, meron siyang motor na dilaw. Ganun din? Sa Transformer, merong bida rin na si Bumblebee. Ayun. May dilaw yung sasakyan nun. Ilulugan ng tutan na former. Motor ton, singa wala duyaw to. Napatungo doon sa kwan, ibang saya. Bida. Bida. Bida ang sabaw. Then nagwo-walking nga si former SK, chairman, former barangay kapitan, former councilor, at former MDR chief. Ayan. Si former Transformer Optimus Prime Mel Sapira. Ayan. Good morning dyan sa may barangay Banawang. Ang mali palayaw tuloy. Pag nakikita yun, uy, ikaw pala yung biyabanggit na Transformer. Si Optimus Prime. Ayan. Bidang sabaw Banawang. Kwan naman si dating kapitan na Mel Sapira, kwan yan talagang umiikot sa iba't ibang bahagi ng barangay Banawang dahil siya ay nagwo-walking.
Good morning din, yung mga kwan, yara may mabawag ya kapitan dita, nadbanawang si Lito Acosta, at ang si Kinmat. Ramay matunog ya talagang Kinmat. Si Lito Acosta tan si Kagawad Honrado. Magno. Pero si Kagawad Magno sa Palayaw to kasi. oo. Pero si apelido to Honrado. Oo. Kabamutan to Correct, si Piatan may kini, may kuya nan kin Dante. Okay. Dante Honrado. Tapos siyempre si Kapitan Mel Sapira, wala ba walking ita, no, giingin ito bibisita ng kalautlad sa Ramay, Inatian. Pamilya ni Inatian. Tapos siyempre, ugali tumalang dito, so sa may pasyar tan tulong, nantoy nayarin na abot to, tulong, saray pamilya. Pero amay presensya, miya sikat bimisita, balbalig laya kiniman, pisa salamat na aray pamilya. Agmura alingwanan di ba? Aliwan singa sara may arum niya, dito niya mililingwan. Kanya si tawag na sara may arum at walay kaya may tawag sa man may aning wananda? Walay amnesia. Walay amnesia na. Sige. Si Kapitan Saldi Bauson, good morning. At Barangay Macabito, Kalasyaw. Ayamat at sakimat ken may public servant, agtupapo yan sa barangay ito. Amin at gawin to para sa kabarangayan to. Kapitan Saldi Bauson, kamo pa? Dutan kin mo. Tadamasukin ditan trabaho to ditan. Correct. Siyempre matulong lawas siya. Ang kautlan, wala rami na asinggar ditan na dasika to. Wala kinitan, may nakikaraan. Maray na tutulungan. Saragtunin gaway paraan. Agara man nabaingan. Correct. Lurikatan, wala dalan dito niya managlakoy pising, tawagan to. Damo pa pising niya ay, kanto, so kanang karoon na tulong, nino paratan matawa. Gada ipawil mo sa aming pagbabalik, talakayan din natin itong naudlot na pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa pribadong kumpanya. Yan po ay aming tatalakayin. Makalaipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng iligal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan.
Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:38 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterian Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jael Franz Kayabyab. At sa aking gawing kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Bebe. Hindi pa tumitilaok si Manok, gising na ang Bebe, naghahanap ng gatas. Yan si manager Joey Bebe. Hoy, good morning kay Marivic Rivera Balason. At ganun din si Madam Anita Rolusta ng BHW ng Makabito ito actually. Sino nga pala si Sir Dennis Ferrer. Ayan. Diyan sa may Barangay Lasip. Si Dennis Canegosyo. Ferrer. Abangan nyo bukas alas 3. Oo nga pala, Sabado. Alas 3 hanggang alas 4 ng hapon mapapakinggan nyo po ang Canegosyo. Usapang business. Ayan. Usapang business. Kasama si Dennis Canegosyo. At kasama rin si Dennis Kapaborito. Ayan. Excuse muna si Errol Jurado. Pwede rin. Sumali ka. Hindi kasi pag may mga guest na kayo na mga negosyante kung paano sila nagsimula. Ayan. Yung mga humble stories nila. Malalaman dito. Magmula baba hanggang sila ay namamayagpag, isi-share nila yan. So kapag dumagdag pa ako dito, 4 yung mic natin dito sa loob, baka kumulang. Pwede rin nga doon sa depende kabila. kung kakalungin mo. Ay, doon sa kabila may may isang mic. May isang mic. So 5 yung mic natin. Kaya makinig at manood sa FB Live 3 to 4 para matuto kayo kung paano po mag-start sa negosyo, paano ituro ni Kanegosyo Dennis Ferrer na mag-umpisa sa negosyo. Dahil sa po ay nag-umpisa sa maliit lang na puhunan. Hanggang siya na po ay nag-iikot na at nagtuturo sa mga gustong magnegosyo. Kaya bukas malalaman ninyo ang kung paano ang magnegosyo. Yung mga gustong mag-umpisa. At yung mga nakaumpisa na gusto pa nilang matuto. Ayan, matuto. Masaya kayo kung kayo po ay very successful sa inyong mga negosyo. Pero huwag nyo rin kalimutan pag may kumpanya na kayo mamaya, kasi yung mga iba kasi nag-start sa baba hanggang lumago yung kailang negosyo hanggang naging kumpanya successful. Ayan. Successful na. Ngayon, pag malaki na yung mga negosyo ninyo, huwag niyong kalimutan yung mga manggagawa rin. Dahil ito nakakalungkot na balita para sa mga manggagawa sapagkat nagpalabas ng kautusan ang Pasig City Regional Trial Court ng status quo anti-order na nagsususpende sa pagpapatupad ng 85 piso na dagdag daily minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa Metro Manila. Sa Metro Manila yung pinag-uusapan natin. Sabagay, national news naman yan. Malay nyo,
pag ito ay naaprubahan, susunod na rin sa mga probinsya, di ba? Kaya nga, oo nga eh. Pero, malungkot na balita nga. Oo nga. Sa 2 pahinang kautusan ng may petsang July 24, 2026 at isinapubliko nitong July 30, 2026. So kahapon. Bahagyang pinagbigyan ni Pasig Regional Trial Court Executive Judge Achilles Bulawitan ang petisyon na inihain ng Redicon Trading and Construction Corporation at R2 Builders Incorporated. Kahit nakakalungkot ang pangyayari, iginagalang pa rin ni Labor Acting Secretary Francis Tolentino ang kautosan ng korte. Noong July 25, sana ang unang araw ng pagpapatupad ng first tranche ng bagong minimum wage na 85 pesos sa daily minimum na wage hike sa NCR. Ngunit naantala dahil sa petition na temporary restraining order, kaya pansamantalang itinigil muna ang pagpapatupad ng minimum wage increase. Kaya nagpalabas ng kautosan ang Department of Labor and Employment, sabi ng kuwan kasi ang pagtataas ng aumento sa sahod ng mga manggagawa dahil kulang ang kasalukuyang kita para sa pantustos sa pagkain at siyempre sa mataas na presyo na bilihin tulad ng pagkain sa iba pa, di ba? Ngunit kinundinan ng mga samahan ng mga manggagawa ang pagsususpinde sa aumento at tinawag itong kawalan ng malasakit sa hirap ng taong bayan. Kaya nanawagan ang mga union ng mga manggagawa na igalang ang batas para sa dagdag sahod sa halip na daraan sa mabagal na proseso tulad niyan sa korte. Ayon sa maliliit na negosyante, mahihirapan ang mga micro, small and medium enterprises o MSME na bayaran ang mas mataas na pasahod. Ang kuan diyan dahil ang sinasabi ng mga grupo ng micro, small and medium enterprises baka raw magsasara kung ipatuloy ang mataas na aumento ng sahod ng mga manggagawa dahil sa bigat at dagdag na gastusin sa operasyon. Kaya ang panawagan din ng mga maliliit na negosyante dapat pag-aralan ng mga kinaukulan bago ipatupad ang minimum wage hike upang hindi raw maapektuhan ang ekonomiya sa bansa. Iginita naman ng mga kilusang manggagawa na kulang ang 755 hanggang 780 na bagong sahod ikumpara sa mahigit na 1,300 piso na kailangang halaga para sa para mabuhay nila ang isang pamilya. Depende pa yan kung ilan ang membro ng pamilya. Kaya nga Tiniyak naman ng DOLE na patuloy nitong pangangalagaan ang kapakanan ng manggagawa sa kabila ng pagkaantalang taas sahod. May mga mambabatas din na nag-aakma na sinasabing labag sa umiiral na labor code ang pagpapataw ng TRO, yung temporary restraining order sa mga desisyon ng wage board. Nakasalalay sa saligang batas ang aumento sa sahod ng mga manggagawa na nasa ilalim ng Republic Act number 6727 o Wage Rationalization Act at kapangyarihan ng Kongreso. Ayon sa ilalim ng batas na ito, may legal na kapangyarihan na maglabas ng wage order ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ayon sa DOLE, obligasyon nilang ipatupad ang aumento sa sahod batay sa Regional Wage Board. Dapat ayusin ng mga kumpanya ang sweldo ng mga empleyado na tumatanggap ng mas mataas na sahod upang maiwasan ang gulo. Kung ano man ang desisyon ng korte sa nilabas nilang temporary restraining order, atin pong ginagalang yan. Pero pakinggan din natin ang
busis ng mga manggagawa. Mas nakakarami. Oo, mas nakakarami. Oo. Dahil hindi naman tatakbo ang inyong kumpanya kung wala namang manggagawa. Correct. Oh. Sila ang inyong makinarya, ang mga manggagawa. Oh, kaya dapat lang na pakinggan ang boses ng mga manggagawa. At hindi naman siguro malulugi ang kumpanya. Kung itataas lang itataas yung sahod ng mga manggagawa dahil kumikita naman sila, di ba? Oo. So dapat na sana. Total, dalawa yung nabanggit mo na naghain ng TRO sa korte. Dalawang kontraktor yata yun di ba? Yung naghain ng petisyon dyan sa Pasig Regional Trial Court. So, tignan natin kung ano po ang magiging pasya ng korte hinggil dyan. At sana po hindi na maapektuhan dito sa ibang rehiyon tulad dito sa Rehiyon 1 dahil siyempre pag yan ay napahinto yung pagtataas ng sahod ng mga manggagawa kawawa naman ang pamilya ng mga yan. Kaya dapat na balansin sana. Yung sinabi natin, yung dagdag na aumento. Pag malaki ang pamilya mo, may mga ilan ng family members mo, hirap pa rin. Hirap pa rin. Kasi sa taas ng mga bilihin, lalo na sa pagkain, siyempre, paano, kawawa yung mga pamilya ng mga yan. Kung hindi kakayanin ng kailang sahod, yung pantustos sa kailang pamilya, paano na nila mapag-aral ang kailang mga anak, di ba? Kaya antayin natin kung anong pasya ng korte hinggil dito sa petisyon na inihain ng dalawang kumpanya. Kung ito ay papanigan ba ng korte o hindi. Abangan natin. Good morning kay Jeffrey Castillo. Sabi naman ni Eduardo Samson, mga idol, hindi naman malulugi ang kumpanya kung itaas ang sahod. Mas matatakot sila kung hindi na magtrabaho ang mga manggagawa. Di ba kang kulang si Karasukin si Karasu Ungkayod para sa kumpanya. Correct. Si Patrick Ordonez, dapat lang mga idol na itaas ang sahod ng mga manggagawa. Mataas kasi mga bilihin kaya ang 1,300 kulang sa isang pamilya. Si Joey Santos, akala ko Joey baby. Joey Santos, lugmok na kaming manggagawa kung hindi itaas ang sahod. Yun po yung mga reaction nila sa atin, yung aking ina, ang aking mudra, na nanonood daw sa YouTube, dyan sa may Marikina City. Ayan. Good morning po sa inyo. Yung mga kaanak natin na nagtatrabaho. Ayan. Wala mo nang taas sahod. Siyempre, Metro Manila NCR ayan. Nasa Marikina sila, kaya sakop pa rin ng NCR. Ayan. Si Mylene Mendoza, dito nga sa amin, maraming nagnanakaw ng kuryente. Saan yan, Saan? I-report nyo? I-report nyo sa Simpelco, o kaya Panelco. Kung saang lugar yan. Kung saang lugar yan, ay isumbong sa kinauukulan para maaksyonan. Gumawa ng report. Meron din sa iba may mga barangay din na na sa barangay sila nagnanakaw, ang barangay ang nagbabayad. Kaya nga, okay. Kaya pag ang sikreto dyan, kapag nakikita nyo na ng jumper the barangay, i-report nyo. I-review may kin. No labi, i-review may linya tuman. Ayan. Pero
nang yung maong. Kasi inurepyo at naro mo may abong to. Aka jumper at barangay. Siyempre, nakailaw lahat kasi may kanya-kanya silang supply ng kuryente. May aki jumper at barangay. Ayan. Naurep mo may linya tuman at sama na lugar. Naurep mo. Ayan. Si ano nga pala, si Boss Carlo. Good morning. 6:53 siguro ano na to. Tapos ng ano ito, walking. Ayan, good morning kasi kanya may walking mat. Hanap-hanapan to hanap-hanapan na laman to, so jogging. Actually, hindi lang basta walking. Jogging. Nagja-jogging din siya. Hindi ko alam kung kasama niya yung si Ma'am Marmy. Ayan, na mag-jogging / walking. Exercise yan, Si Jen Abilia, mga idol, dito rin sa Burgos, Pangasinan. Mataas singil ng panilko, apektado mga consumer, sabi niya. Si Maylin Mendoza, taga San Carlos po ako, sabi niya. Simple ko. Simple ko. Tayo pakitingnan. Okay. Si Ignacio Noel, dapat tatanggalin nila yung binabayaran natin na system loss charges. Bakit consumer nila isinisingil, sabi niya. Tingnan natin kung ano po ang magiging pasya ng mababang kapulungan ng Kongreso o kaya dyan sa may Senado sa pag-aminda nila ng naturang batas na ipiralu. Dahil dyan nakapulog po yung naturang system loss. Sige. Exercise na. Exercise muna tayo. Engineer. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar. Good morning, sir. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Si Engineer Ben. Good morning. Si Councilor Mike Season. Si Councilor Jomel Loresco. Si parang may ako Councilor Jomel Loresco. Bakit ba? Gusto ko bang banggitin. Ayan. Si Tristan Solis, magandang umaga. Gawin din si mabuti pa itong si Tristan Solis at kahit saan ka makita talagang irreproachable. Singa si Boss Carlo Mat. Si Boss Carlo. Busy na nang tukat na may dagon tukat na iba na pisamanoan. Gawin din si Madam Marmy, si Bayan, Sergeant Basa, Sergeant Master Sergeant Esteves. Promote. Ayan. Si ang pangalan niya Police Master Sergeant Oliver Calachan Esteves. Congratulations. Si Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Si Sir Steve Master. Pero si Ma'am Jubet sa tawag to kinin Sir Steve Mister. Ayan. Good morning din kay Engineer Art Gaspar. Si Kapitan. Art Gaspar. Ayan. Barangay Ambul. Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning, sir. And congratulations mo at kinan John Ramon Bautista Jr. Ayan. Si Arturo Eustaquio dyan sa may LGU Kalasya, magandang umaga. At gawin din si Harold Gangat. Ito, kahit pagbalibalik mo yung pangalan mo, dado pa rin. Dado ka rin. Ayan, good morning. At gawin din kay Dave Parahas, good morning dyan sa may Barangay Wood. Si former Liga President Carlito Dion. Good morning, sir. At saka si Joel Carbo. Silong hair. May plano yatang tatakbong kagawa dito sa Barangay Bulag. Good morning po sa inyo. Diyan po sa may Mapandan, Pangasinan, magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga, si Sir Jeffrey at Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin, good morning. Na naka-live pa rin. At ganon din, good morning kay
Councilor Freddy Pinulyar at si Madam Sheila Pinulyar. Magandang umaga po sa inyo. Yung mga ibang hindi namin na banggit Si Master Sarlo Gonzales, good morning. Si Bads Vidal. Ayan, good morning. Ayan, yung si Sir Ben Jovellanos, good morning. Si Cecilia Morante. Good morning. Oo, si Balesteros JM. Yan, mga good morning po sa inyo. Tsaka yung aking mudra, ang aking nanay dyan sa Marikina na nanonood. Jeffrey Castillo, good morning. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. At nagpapasalamat po kami sa walang sawan yung pagsubaybay sa ating palatuntunan. Hanggang sa Lunes. Dahil bukas Sabado, Sabon, Banlaw, Downy. Pagdating ng alas 3, usapang business. Ayan. With Dennis Canegosio Ferrer at ang inyong kapaborito. Siyempre, ikaw yun. Ayun. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Terion Lengcor, ating magtipang kasi ng Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jael Franz Kayabyab. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning! Ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Kapaborito, manamos kila. Alas 7 na. Time check was brought to you by